So ito, battery ito ng laptop. Huwag kang umimik, nag-record ako. So ito ngayon, yung battery ng laptop, kinuha ko sa mga sira ng battery ng laptop. Pero ito ay good pa. So mini-measure ko muna siya kung same voltage. Pag same voltage, okay pa siya. Pwede natin siyang gamitin pang replace sa gantong lamp. So 3.4. So pwede itong gamitin para ma-replace natin yung lamp ng ating IP67 o solar lamp. So meron ako dito dalawang battery management. Ayan. So ito yung BMS kung tawagin. So naka-indicate naman dito kung paano mo siya ikakabit. So dito yung yan, battery. Tapos dito yung pinaka position ng battery sa power source. Yung pinaka input dito ang pasok niya. So bawat isang battery lalagyan natin ng BMS para hindi siya ma-overcharge. So kailangan mo lagyan ito. Pag hindi mo nilagyan ito, masisira lang yung battery niya after ilang charge. Ito yung positive. So dapat doon natin ilalagay sa positive ng battery. So ito yung positive battery, ito yung negative ng battery.
Asan yung video? Magbablog ka? Nagbablog na din. Para may share naman yung mga aalaman. Nag-edit pa ako niyan. Maingay, maraming sasalita. Yan, okay na, umiilaw na. So ito, ang purpose nitong BMS na to, para hindi masyadong ma-overcharge sa solar at hindi rin ma-over-discharge. So protection yun ng battery niya para hindi agad masira ang battery. So ayan, tinasting ko ngayon mag-charge. Nag-charge na siya. Charging na. Tapos yung ilaw, ayan o, nag-charge na siya. So ito lang yung battery yung ginamit ko pang laptop. So mas magandang klase to kaysa sa mga original na battery ng ganitong Solar Light. Kasi itong battery ng laptop deep cycle to kaya mas okay itong ilagay. Kaya lang mas mabilis siyang maubos yung karga kasi maliit lang siya. So kung may mabibili ka naman sa online na 3 to 650, okay yun. Mas okay siyang ilagay or i-replace. So ito lang yung available kong battery, kaya ito lang yung ilagay ko. So salamat sa panonood. Please like and subscribe.